medyo mataba lang yung kanyang noodles, pero overall, masarap po yung kanyang lasa. With the price, is okay na okay talaga. Kumbaga, bibili pa ako ulit dahil sa sarap niya. Ikaw naman. Sa akin naman, medyo madami yung halos pares lang yung lasa. Magkaiba rin ng kulay. Takoyaki naman, masarap siya kasi meron siyang, pag binight mo siya sa loob, meron kang malalasahan na kakaiba. And yung chicken, medyo malalasahan din yung butter. And yung lasang gyoza, okay lang din siya sa price. So, with the, yung kanyang lasa, okay lang. Okay, yung in-order ko yung black tantananan. Hindi ko ma-pronounce yung pangalan. Pero masarap. Yung price niya okay naman. Affordable. Tapos may side dish na takoyaki, gyoza, and chicken karaage. Ang pinaka-best na side dish na i-order nyo ay yung takoyaki. Price is okay, lasa is okay, and masarap. Yung gyoza medyo maliit yung size niya. And okay lang din yung lasa. Yung chicken karaage, malilit yung slices niya. Okay naman yung lasa niya. So pagdating sa price niya, parang hindi siya worth yung nilagay nila na price. Okay guys, so ang i-review ko naman ay yung location, yung venue, yung place. Maayos, malinis naman, maganda. Hindi siya covered, pero may mga puno. Kaya sakto lang sa location niya kasi terminal siya ng public transport. Ayun, meron na kagad sila mga customers na rin. So, approve sa akin. Yun nga lang siguro pag umulan, yun yung challenge sa kanila kasi hindi covered. So, ewan ko kung saan tatakbo yung mga customers nila pag halimbawa biglaan lumakas yung ulan. So, siguro yun yung mga paghahandaan nila. Dumating na yung rain season. Pero as of now, okay naman. Maganda yung place nila. Maraming kumakain.